Kawan. Walang ginawa sa'yo. Wala. Hindi pa nang dahil sa lupa yan. Ha? Nare ko, hindi po. Anong dahilan? Ewan ko po. Bakit mo ginagawa ito? Ewan ko po. Ano mo ito? Kamag-anak mo! Aray, oo. Gamutin mo, aplusan mo. Aplusan mo, tigas ng ulo mo. Aplusan mo yung ulo. Aray, oo. Aplusan mo. Para hindi ka parusa. Gagamutin mo yan, ha? Tanggalin mo yan, ha? Tanggalin mo yung sa niya. Sige. Bilisan mo! Opo. Iagis mo. Iagis mo. Tanggalin mo lahat yan. Wala kang ititira. Ha? Bilisan mo. Sige, gamutin mo. Huwag kang ito hanggang hindi ko sinasabi, ha? Password. Sige, bilisan mo. Tanggalin mo lahat yan, ha? Pagka sinabi ko na tatanggalin mo. Sige, bilisan mo. Wala kang ititira dyan, ha? Kaya paparusahan kita. Ibabalik ko sa iyo yung ginagawa mo. Ha? Sige, bilisan mo. Sige, pabutin mo lang dyan. Sige, gamutin mo. Ha? Bilisan mo. Sige. Bilisan mo. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yung nakakuyong spirit niya. Ha? Sige. Ilang kayong gumagawa? Ilang kayong gumagawa? Ewan ko. Ibang isa ka lang. Tanggalin mo lahat yan. Hindi kita paparusahan kung bilisan mo yan. Ha? Ano to? Pagagalingin mo na. Sagot! Ha? Nick? Aray ko! Pagagalingin mo. Ha? Masakit ang ginawa mo. Mas masakit ang gagawin ko. Papatayin mo na. Hindi na siya natutulog sa ginagawa mo, ha? Tanggalin mo yung linagay mo sa bote, ha? Ikinulong mo yung espiritu niya. Anong kapangyarihan ang mayroon ka? Ha? Sa kadiliman. Sagot! Nick! Sagot at ko sa mo. Tanggalin mo, yagis mo. Yagis mo! Ayan. Matanda ka na. Ginaganyan mo pa. Okay, bilisan mo. Lahat yan. Siguraduhin mong tatanggalin mo yan, ha? Ha? Sagot. Nick. Ha? Opo. Tanggalin na. Tanggalin. Tatanggalin. Wala kang ititira. Bilisan mo. Hindi kayo naawa sa ginagawa nyo. Pinagdagastos mo na. Kaya pala wala makita sa doktor ang sakit niya dahil ginagawa mo ng masama. Hindi kayo uupra dito. Ha? Sagot! Pagalingin mo, hindi. Magagalingin mo? Ha? Ha? Opo. Sige po. Sige. Magsasalita ka rin pala. Hindi mo pa, tinatagalan mo pa. Huwag mong papatayin, ha? Ha? Sagot! Huwag mong papatayin, ha? Opo. Hindi, bilisan mo. Tanggalin mo. Huwag kang hawak mo. Kaya mo lang. Hindi na mapakalitan ng gumagawa. Kung gusto mong pumunta rito, hindi. Basta pagalingin mo na lang. Ha?
Gagalingin mo na ito, ha? Ha? Simula ngayon, ha? Kinakausap kita. Apusan mo ng gusto. Gagalingin mo. Wala kang ititira sa ito. Okay. Bilisan mo. Sa buong katawan. Sa katawan pa niya. Apusan mo. Yan. Bilisan mo. Tanggalin mo lahat yan. Okay, bilisan mo. Apusan mo. Pagkagalingan mo na. Opo. Bakit anong gano'n? Nainggit ka? Uy! Ha? Hindi po. Ano? Hindi. Ano? Wala po. Wala. Bakit mo ginagawa ito? Ay, iwan ko po. Iwan, sir. Iwan. Ginaganito mo, iwan mo pa. Papatayin mo nga. Kaya yung ban. Papatayin mo? Ha? Ha? Papatayin mo? Papatayin din kita. Papatayin din kita. Ha? Ibabalik ko sa'yo, ha? May pamilya din ko na katulad mo. Maawa kayo. Ha? Sa ginagawa nyo. Wala pang nagparusa sa'yo. Ako pa lang magpaparusa sa'yo ngayon. Ha? Ha? Okay, apusan mo pa sa may ulo. Apusan mo pa. Bilisan mo! Alis mo yan, nilagay mo yan sa katawan niya. Wala ka nang ititira simula ngayon, ha? Ha? Ano, magaling na yan. Maganda yung tatanong ko sa'yo kung gagaling na yan. Ang sagot ko. Sagot! Gagaling na yan. Opo, gagaling. Wala na. Ha? Wala na. Sagot. Tinanggal mo na. Ha? Ha? Siguraduhin mo yun, ha? Kilala ka na niya. Basta importante, pagaling mo ito. Ha? Malapit ka lang doon sa kanila. Ginaganyan mo pa. Walang iba rin sa'yo. Ginaganito mo. Ha? Ha? Aray ko po! Wala na. Magaling na yan. Ha? Siguraduhin mo yan. Ha? Na wala kang ititira. Wala na. Gagaling na yan. Ha? Sagot! Opo. Gagaling na yan, ha? Sige, aprosan mo pa ng scope. Bilisan mo pa. Para wala kang ititira. Para gagaling na yan. Pagin mo lahat yan. Sa... Pag nalilagay mo. Papatayin mo pa lang. Hindi ka naawa. Eh, aprosan mo. Yung asawa niya, hindi mo kinagaya. Aray ko! Hindi mo kinagaya yung asawa niya. Ha? Tanggalin mo na yan, ha? Wala kang ititira. Simula ngayon, ha? Wala na. Galis mo na. Ha? Gusto mo nang bumalik? Ha? Gusto mo nang bumalik? Okay. Ano pa? Hari walang pinagbulan at hari ng tunang pinagbulan at hari ng lahat. Hari, Isyum, Pisum, Prenisim, Teknisum, Reksum, Purim, Preksum, Reksum. Aray ko!
Gising. Oh, sekarang. Oh. Tubig nga, magandang tubig.